Biyahe tayo ngayon. Kuha tayo ng malulupit na gamit sa source natin. Punta natin si Lawrence. Punta tayo Onye Bene. Kuha tayo ng kit natin pang change oil dun sa truck bike natin. Tingnan nyo naman yan. Napaka-sexy. Tara. Mamaya paparinig ko sa inyo yung raw footage ng exhaust natin, araw exhaust. Tara. Ako sa GS12 lupit guys. Pero hindi tayo masyadong fan ng mga gantong GS eh. Mga sports tayo. Pang sports tayo. Wala tayong karerahin na ito eh. Sa speed camera na to, modern ngayon, laser na. So hanggang dito, sabi nila, kuha pa daw tayo. Sabi, hindi ko alam, up to 1 kilometer yata yung range niya. Ganun kalayo. So better be safe than sorry, di ba? Tulad yan, kung totoo man yung 1 kilometer na yan, namultahan na yan si Roma. Sakto tayo sa brake type nila. Dito na tayo sa source natin. Dito tayo sa Onye Bene. Yan, malulupit nating tropa. Dito tayo kukuha ng kit natin. Kompleto sila dito, transmission kit. O pre. Isa, stage 5, dalawa, stage 5 daw. Oil, palit tinapay. Ang mga solid na trade. Ano, Castrol Racing. Baka makadampot pa ako ng ano dyan eh, transmission kit. Tignan natin sa loob. Ayan. Source natin. Onye Bene. Tapos yung pang-maintain din. Sa inyo yan? Full bat? Mantenitore. Kung gusto mo i-charge lang. Trofeo. Sa inyo din? Ito yung mismong brand namin, Trofeo. Trofeo sa inyo. Sa amin talaga yan. Ito mga in-order lang din namin sa labas, pero dito.
Monitor namin. Tapos yung kit, Yung racing kit. yung racing kit, mas okay ba yung trofeo sa did? Pero mas sikat yung did, di ba? Yung racing kit, pre. Pagka gusto mo ng racing kit, only 10,000. Kilometers. Every 10,000 kilometers, papalit ka na ng Corona. Ito, parang ito, every 10,000, bibili ka ulit. Kasi maganda siya. Kumbaga, pero syempre, kakapista mo na kakapista. Kasi Oo. racing kit siya eh. Gano'ng kadami yung decimila sa pista. So, tangin ang dami ng 10,000. Diba? Ito naman, pag gusto mo yung hindi sobrang konsumo na sa maintenance. Pero magandang brand din siya. Magandang kit din siya. Pinagkaiba lang nila, lahat nito, Leggero, yung mga Eregal, yung napakagaan. Magaan lahat ng Sa materials pista pa ang ano talaga, din. oo. Sa weight reduction. Kaya bibili ka pang pista. Sao? Bilib si tropa sa motor ko ah. Alam ko lo, Sì, sì, la 600. bellissimo. È bellissimo sto scarico tra l'altro. Grazie. Vuoi sentire? Posso? Certo che la voglio sentire. Sì, non far troppo casino, ma poi. Vai, te la faccio sentire. C'è nessuno. Col DB Killer. Che non entrava. Me lo son fatto fare questo. Ah beh, fatto bene. C'aveva il buco più grande e invece i collettori erano più piccoli. Vai. Non sembra bicilindrico, vero? Non sembra bicilindrico. Adesso se si sta ne a cercare, vediamo. Vedi com'era. Guys, nagustuhan ni tropa yung tour natin. Meron din daw siyang Tenere. Tenere 700 ng Yamaha. Adventure type si tropa. Okay, sarap. Okay guys, uwi na. Sana nagustuhan nyo yung sound check natin sa ating full exhaust system.